Good morning! Happy Sunday, guys! It's Sunday. Magluluto ako ng... Maaga ako gumising kanina kasi nag-edit ako ng vlog. Yung vlog ko kahapon, in-edit ko siya kanina para ma-upload siya mamayang gabi. Anyway, magluluto ako ng corned beef. Lulutuin ko tong Pure Foods na corned beef. Wala akong patatas. Lalagyan ko lang siya ng onion. Wala ko lang. Dalawa na lang yung onion natin, my love. Dalawa na lang yung onion namin. Wala naman bumili ng onion. Luto tayo ng corned beef. Ito na yung brunch namin kasi malapit na mag-lunch eh. Kahapon, napakapi ako. Kasi, sabi nila, okay lang yan. Once every 2 weeks. Ngayon, hindi ako magkakape. Pa-lunch na din naman kasi. Hindi naman talaga ako nagkakape after 12. Kahit noon pa nagkakape ako. Kasi noon nagkakape ako, once a day lang naman talaga ako. Hindi naman ako na-addict sa kape. Pero, araw-araw ko talaga siyang iniinom. Ngayon, wala na. Except kahapon. Pero okay na ako. Hindi ako magkakape ngayon. Kasi malapit na mag-12. Lunch na pala talaga namin ito ni Dan. Lutuin natin corned beef. Ubusin ko na lang to. Kasi kami na dalawa ni Dan. Malaki kasi itong binili niya. Gusto ko sana sa Pure Foods. Sabi ko sa kanya, si Dan kasi bumili nito. Kapag napag-away siya ng shop, pinapabili ko siya nito. Sabi ko sa kanya, Pure Foods yung bilhin mo. Kasi may maliit. Pero malaki naman yung binili niya. Asan ba yung maliit namin na ano? Kung saan-saan talaga napupunta ang mga bagay-bagay. Hindi ko siya lalagyan ng oil kasi oily na to. Tapos mag-cut tayo ng onions. E malulutuan din ako ng rice kasi yung rice ko luma na. Parang magwa-winery ata kami ngayon. Hindi ko sure. Si Dan at saka si Neil yung nag-uusap. Sika tapos na siya mag-work eh. Hanggang alas 10 lang ata siya. Parang magwa-winery ata kami, guys. Yung parang may golf course para makapag-golf yung mga boys habang nag-chill, nagwa-wine. Dito tayo. Magkaroon muna tayo ng onion. Kailangan din pala natin grocery shopping. Linggo na pala. Si cereal na sana ako eh. Tapos chinek ko yung time. Sabi ko, hala, pa-lunch na pala. Diretso na lang tayo, rice. Hello, guys! We are heading to... Which winery? Where we're going? I don't know, winery. Thorn Clark Wines. What? Say that again, sorry. Thorn? Clark Wines. Thorn Clark Wines. Yep. So did Neil decide on this one? Yeah, this one's got like a driving range, you reckon? So it looks like it does, yeah. Yeah, mag-ano sila guys, mag-hit sila ng golf doon. Buongga talaga sila. Yung suot ko, white t-shirt lang na isa to sa mga t-shirts na binili ko sa Korea. I'm just wearing my H&M jeans. Ito yung suot-suot ko. Sandals. Ito galing kay... Kanino ba to galing? Nakalimutan ko na. Basta online to. Slip-on lang siya. And then my bag is the same Fendi bag that I used yesterday. Danny Boy's outfit. Adidas. Shorts. Thongs. Habbies. Habianas. Dinala ko din pala yung spray na ito, jacket, just in case. Ano naman siya eh, the outside temperature is 20 degrees. It's good. Pero baka yung sa heels medyo malamig. Very nice. Very nice, wala? Very nice everything. Very nice everything. That's good. Later. You've been driving for how many minutes now? 20, 25. 20, yeah. Nalayo pala nitong winery na to, guys. 1 hour, how many hours is this? It's an hour, 1 hour and 15. Yeah, 1 hour and 15 minutes. Medyo malayo-layo siya. I haven't been, hindi ko pa to napuntahan tong winery na to. Have you been to this one? Wala pa? Hindi ko alam kung nasa na sila, Kat. Kasi hindi kami nag-text ni Kat. Si Dan lang at saka si Neil yung nagplano-plano nito eh. Silang dalawa yung nag-usap-usap. Yeah, that's right. That's right. There's other wineries up this way as well. So it's a winery. It's around the Barossa Valley way. Yeah. Guys, malapit na kami dun sa Thorn Clark na winery. Oh, it's like a honor system.
Yeah. Continue on Gawler Park Road for 2 kilometers. Yes. May nadaanan kami. Malapit na talaga kami doon. 3 minutes away. Tapos may nadaanan kami. Sabi ko kay Dan, hala, merong honey at saka, what is it again? Honey and eggs. Do you have coins and notes, babe? Pakita ko sa inyo, guys. Hala, I don't think so. Not here. That's it. I got money. I have 50. That's good. Not coins. Ito, guys. Ito yung sign na nakita ko. Honey, eggs, $4. So, walang nagbabantay. Mag-ano ka lang. Lagay mo lang, and you get free books. Lemons, 5 for 1. Beeswax. Ano yun? Nandyan yung eggs. Bili ka eggs? Please leave your... What's that, babe? Not Money. in Thank you Wellington. for your honesty. So, that's where you put your money. Without it, this farm gate store would not exist. Aww. Let's get honey. Do you want to get honey or no? Yeah, but Sige. Ang cute naman nito. Walang nagbabantay. Pero magbayad lang. Uy, magbayad lang ng tama. What's this plant? Binibenta ba to? Isn't it? Ah, is that parsley? Parsley. Oh. Sige, hanap ka dyan, babe. May pom-poms dyan. Ikaw pamili. You choose the honey. How much money do you have? I got some notes. It says here, should you require more honey than is displayed here, please phone or text Sally. We aim for sustainability in every way possible, so we thank you for returning your jars and donating any clear jars plus egg cartons. Okay. Wala kaming jars at carton eh. Ang layo nito sa amin. Pero next time. Well, we probably can get, we've got to get jam and Bili namin tong dalawa, guys. $9 yung isa, $5 yung isa. So, $14. Yung coins kasi ni Dan, 17. Lagay mo dito. That's 11, 12, 12. 14. Okay. I'll put it, okay? Okay. Thank you. Sorry, babe. You got it? Hala. How much are Meron silang plant, oh. 4. they? $4? Yeah. How much is a biscuit? No, I didn't see $4. it. $4. Yeah. Do you want the biscuit? No, that's alright. I'm happy with that. Bit of honey. Kulang yung pera bit of namin. apricot jam. Bye. This one first price at Angiston Show. Okay. Yeah, so that must be good. Class 11, class 25. May mga classes. Okay, nice. Lemons, 5 for $1. Hello. How are you? Okay, papunta na kami, guys. Malapit na talaga kami. Siguro mga 3-4 minutes away. Nagstay kami doon siguro mga like 5 to 10 minutes. Pero wala pa namang dumaan. Kasi parang dito din naman talaga yung daanan nila. So wala pa sila Kat at saka sila Lyra. Yung pupunta pala, si Kati, si Lyra, si Lovely work kasi siya. Dito na tayo. Thon Clark Barossa Winemaker. Ayan. Parang ito yung pinili ni Neil at saka ni Dan kasi pwedeng mag-golf dito. Ang ganda ng weather ngayon, babe. Really nice weather, my love. Beautiful weather. Yeah. Ito, guys, meron silang driving range. Tas kami lang. Kami lang yung nandito. O, diba? Solong-solo natin. Meron silang wine tasting dito eh. Tasting room. Guys, nandito na pala kami. Hello. Medyo kanina pa. Dito na si Baba. Hi, Baba! Say hi! Hi, guys! Daddy? Yeah, Daddy's hitting. Daddy's hitting the ball. May driving range kasi dito. Hi, guys. Hi, Daddy! Saan din yung pinunta natin na May maganda picture din sila. nung... Saan pa tayo pumunta ng maganda? May stress na ganyan din. Alas 3 na nga eh. Last year. Wala kasing pagkain dito, guys. Peter Liman yun, di ba? Yung may ganyan? Nagpunta ba tayo sa may ganyan? Wala silang pagkain, guys. Kasi wala siyang paggutom na. Oo, gutom na sila. Ako hindi naman as in sobra kasi
corned beef. Pero si kuya kasi siya lang mag-isa. Sabi Siya ko yung nga, mag-apply kami ni Raze. Oo nga, sabi nga namin, mag-apply kami part-time ngayon lang ba para tulungan siya sa wine tasting. Marami kasing tao pumasok. Maraming tao. Kanina sabi niya, gagawa niya daw kami ng platter. Kaming tatlo, subali tatlo. Tapos biglang dumating yung mga tao. So sabi niya hindi na kaya ng platter. Go! Go! Nice! Nice one, Baba! Sabi niya, go, daddy. Dito to ni Miss? Basher to. Miss the bull? Tapos sabi niya sa daddy niya, go, daddy. Okay, dito Tony. Tony, miss. How about Tito Dan? Did you see this again? He missed it big time, didn't he? Sabi niya, Ayan, may driving range dun, guys. Ano pala, doon nila shoot? Oo, isushoot sa 2 barrel dun, guys, na. Ang layo. Dapat ishoot. Narinig niyo yung chan ko, ba? Gutom ako din. Papunta na din ako dyan sa kulo-kulon chan. Kulo-kulon. Kawawa. Si Kati, wala pa din tong kain. Hello. Takbo! Takbo ng gutom. Lilipat kami guys kasi gutom na kami. Lilipat kami sa Peter Limans. Nag-order na kami ng platter. Nag-order ako sa phone kanina. So pagdating namin doon, sana ready na yung platter because we are starving. Mga ano naman daw, sabi ni Dan, 15-16 minutes away lang. Depende daw sa nagdadrive. Depende sa nagdadrive. Kasi sabi ko kanina 20 minutes eh. Alright, see you guys there. Nadaanan namin yung binilhan namin dito guys. Meron tayong raw honey at saka apricot jam. What a tasty nice. Yeah, kasi sabi may mga reviews dun eh. Tapos galing talaga siya sa farm talaga nila, so it's good. Sabi nga ni Dan kanina, it's good to see na meron pa ding mga ganun, diba? Malapit na kami guys sa Peter Liman. Ang reliable namin na winery. Is that right, Mala? At least dun, sure kami na may platter, tsaka may moscato. Basta, last time na nagpunta kami dun, meron silang moscato. Nag-order nga kami ng moscato na, tsaka yung platter nila masarap din talaga. Kami lahat gutom na. So, taga-ano kami, bali isang platter per couple. Tapos, depende na kung anong drinks bibilhin. Pero malapit na kami, 4 minutes away. We're here. Siguro pang-4 na beses na namin dito ni Dan. In 400 meters, Peter your Liman. destination will be on the left. Nandito na ang pinakahihintay ng lahat. Ang mga gutom. Ito ay kanina pa to gutom. Yes, masarap to. I was thinking about going to the ear show, and then Thomas rang me up and Thank said, "Yeah, but are we you. going to go to the ear show?" Ano yung pinakahihintay mo dito, Kat? Yung olives? Yeah. Yeah, Mars. Kain. Tapos na kami sa Peter Liman. We're heading to, where are we going, my love? McDonald's. Gutom pa. After a winery, the best thing to do is just go eat some junk food. We had like a fancy platter, but yeah, we need some real food. Real food daw. Yeah, I want a cheeseburger. I want ice cream. After ng, yeah, I kind of feel like ice cream as well. After namin kumain doon, si Kati gutom pa, si Lyra gutom pa, si Neil gutom pa. Sila, lahat gutom pa. Ako busog na ako Head kasi south towards Para Road. konti lang naman yung kinakain ko. Pero gutom pa In sila lahat. 300 meters, turn right onto Para Road. So, nag-decide ang lahat na mag-McDonald's. Nag-agree naman ang lahat. So, punta tayo doon. Si Neil gusto magmakas. Tapos si Baby V, hindi din nakakain kasi natulog siya kanina nung kumakain kami. Tapos wala talagang natira sa platter. Pagising niya, wala na. So, we're heading to the nearest Macas, which is the one on the way home. 27 minutes away. So, we still have 27 minutes. I still have 27 minutes para maano yung akin. You'll be hungry by then. Yeah, maybe. Yes. I'll have some ice cream. Well, the Macas. Turn right onto Para Road. Here we go, Macas. Ice cream. Dito na kami, guys. Thank you. In order namin. What's this again? Hot fudge?
What did I get? Sunday. Sunday? Hot fudge? Something? Yep, hot fudge. Hot fudge. Ito, McFlurry yung... Hindi kasi ako nag-order nito. Lighting dun, guys. Kaya nga. Ganda dito, Lai. Ganda ng lighting. Ito akin. Ito kay Dan. Busog na kasi ako. Ayan. McFlurry yung kanya. And then, bumili siya ng meal. Share kami ng ano. Walang straw. Buti pa kayo binigyan ng straw. Wala. Ang late ng burger ni Don. Liit naman ang burger pala. My size is just helps that bit funny. Large yung pinili namin eh. Liit oh. Ah, sorry. How about like, oh, there. Kain tayo. Kapatikin ako. I'll try. Ano binili nyo, Lai? Nuggets. That's really small. Ang sarap ng chips dito. Maliliit. Liit. Oo nga, masarap yung chips nila kasi ano, shoestring. See ya! Ayaw bumaba ni Veronica, nandun. Ganun niyo. Kati nandun. Uwi na kami, guys. Ayun ay. Ah, she's. Thank you, Dai. I haven't got a single. Uwian na. Sa wakas, tapos na din kami kumain. Apoy na. Kumain na kami. Busog na kami. Ilang beses na kami kumain, tulog na. Manonood daw kami ng Hamanihay. Oh, yeah. See ya, bye, Dai. See you later. See ya, Dai. Have a good week. Bye, Dai. Go. Bye. See ya. Bye, Nilzy. Bye, Dai. Baba, car. Baba, lalag ni Nang. Let's go. Quick. Mwah. Mwah. Bye. Okay, run. Run. Go to mommy. Hala. Maglalaro pa. Bye. Bye. See you soon. Bahay na kami, guys. Napagod lagi ako dun. Hindi naman ako yung nag-drive, pero napagod ako eh. Kakaupo. Hahaba kasi na biyahe. Anyway, tignan nyo yung aking puzzle. Tignan nyo, guys. Yung dito, malapit na yung half. Ito na lang, oh. Sineparate ko na yan yung mga silver, yan yung mga gray. Para, yan yung ipahuli ko kasi nakakalito. Dito, yan yung may mga print. When we get home, we start doing a puzzle game. Ayoko kasing matulog. I don't wanna sleep. I'm tired, but I don't wanna sleep. So I need to do something. Ayoko matulog kasi pag natulog ako, gabi na, guys. Baka hindi ako makatulog mamaya. Oh, goodness. No pressure naman. Titingin-tingin lang ako. Kasi sa puzzle, ano siya? Like, kapag matagal na ako nakaupo dito, tinitingnan ko yung mga pieces. Parang pare-pareho lang siya. Parang nakita ko na yan, ganun-ganun. Minsan, umaalis ako, like, gumagawa ako something else. Pagbalik ko, pagtingin ko ulit sa mga pieces, sabi ko, yan yun. Yan yung matagal ko na hinahanap. Alam mo yun? Diba? Sila dishes. Anyway, titingin-tingin lang ako. Kasi kapag, ang diferensya din dito sa puzzle na to, meron kasi siyang, parang ano siya ba? Meron siyang gloss. So, kapag gabi na siya, guys, yung tama ng ilaw, parang nagiging glossy siya. So, para siyang, basta parang hindi mo nakikita ng ayos yung totoong kulay niya talaga. Kasi yung tama ng ilaw, parang naiiba yung itsura ng mga pieces. So, sa gabi, hindi ko siya nagagawa ng maayos. Kasi ang sakit talaga sa mata pag tingin-tingin kung asa na yun. So, nagagawa ko lang siya during the day, yung natural lighting. Kasi doon ko mas nakikita yung itsura talaga ng mga puzzle. Kasi meron siyang gloss. Kapag natamaan ng ilaw yung ano niya, yung gloss niya, parang naiiba yung print tingnan. Alam mo yun? Yeah.
Anyway, tingnan natin. Tingnan natin kung ano magagawa natin sa paupo-upo namin dito. Buntis na si Ann Curtis. Alam ko naman na buntis siya. Tinitingnan, nanonood kasi ako ng Showtime. Piniplay ko, diba? Tapos, nakikita ko yung kanyang baby bump. Pero naiintindihan ko rin kung bakit hindi pa niya sinasabi. Alam ko hinihintay niya yung mabot ng 3 months. Pero, nakaka-happy kasi sinabi na nila. Diba nakaka-happy naman talaga yun? Sila na talaga. Good job talaga silang dalawa da. Manonood din ata kami ng Money Heist ni Dan. Kasi ang dami na nagsabi na maganda daw. Yung mga host ng Showtime sabi maganda daw yung Money Heist. Tapos si Kat at saka si Neil sabi din maganda daw yung Money Heist. So, manonood kami ng Money Heist. Hindi ko napansin yung oras. Doon ako sa puzzle ko, diba guys? Hindi ko napansin yung oras. Sabi ko, wala, dumidilim na. Nagpunta ako na kwarto kasi usually, kinukulit ako ni Dan eh. Kapag wala siyang ginagawa, kinukulit niya ako. Sabi ko, walang nangungulit sa akin. Pagpunta ko sa kwarto, natutulog pala. Nakatulog siya, kawawa naman. Yung gagawin ko is, i-iron ko yung mga work shirts niya. Hindi niya kasi ako pinapa-iron. Siya yung nag-iron. Sabi niya, hindi naman kailangan ikaw gumawa ng iron kasi marunong naman daw siya. Pero, i-iron ko siya lahat. Lahat ng kanyang work shirts. Well, lahat ng dry na. So, meron tayong 4 na dry na dito. So, pang-4 na araw na niya to, diba? Yung iba dito, kanina ko lang, nilondry. Kanina lang. Diba nag-laundry ako kaninang umaga? Pero dry na. Para pagising niya mamaya, hindi na siya mag-iron. Matagal na naman yan makakatulog. Gigising yan mamaya eh. Alas 8 na eh. Malove. Malove. I ironed your shirts. Do you? Mm-hmm. Thank you, babe. It's alright. All of it. Thank you, babe. You're welcome. Still sleeping? You look guapo. Thank you. Good night. Good night, my love. Thank you. Looks like you have to do that. That's alright. I did it. You love me? I have a headache. Get some sleep. Yeah, I know. Skincare pa ako, guys. Pinapakinggan ko yung mga kaso sa Tulfo. Habang nagpapuzzle ako kanina, at saka yung nag-iron ako ng mga damit niya, pinapakinggan ko si Tulfo. Now, while I'm doing my skincare, papakinggan ko din si Tulfo. Yung pinapakinggan ko is yung, sakit ng ulo ko do. Isang negosyanteng Chinese nagmahal na modus at naubos. Dapat ay, yung mga pag-ibig talaga. Nagkakabawian. Yan yung vlog, guys. Sakit ng ulo ko. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo yung vlog. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye.